tungkol doon sa mensahe ng Diyos. <clears throat> uh, may paliwanag ko sa inyo kung anong ibig sabihin ng ang Diyos doon, anong pinarating niya. <clears throat> um, sa mga nagbabasa, uh, ulitin ko lang sa pagbanggit o sa pagbasa doon sa mensahe na yon. Uh, hindi man lahat yon masusundan ko, pero mabanggitin ko sa inyo dito. Kung ano lang yung mahalala ko. Ang una doon, <clears throat> yung naglalakad kami sa isang lugar ng buong pamilya ko. Yung anak ko at si Susan. So, <clears throat> ang asawa ko ay nasa kaliwa at ang anak ko ay nasa kanan. So, napahinto kami bigla. Sabi ng asawa ko na aso uh, si uh, <clears throat> alam mo ba pa na <clears throat> sa papatunguhan natin uh, sa tatawiran natin ay may isang lalaki na kaabang doon na tuwing dumadaan ang metoing may dumadaan mayroon siyang tinatanong at ang uh, lahat ng dumadaan doon ay iyon nga natatapat so, natagutpan ka niya na wala ka bang kakayahan na magtanong sa sarili mo, bakit ka natatakot? So ngayon, sabi ko na, sige, lumakad na tayo. So habang lumakad kami papunta doon sa pado patutunguhan namin, napansin ko na may hawak kaming tansi, bawat isa sa amin. So, tansi, ibig sabihin nun, nylon, uh, na mga isang metro ang haba na bitbit -bit namin. So habang palapit kami doon sa lugar, nakita ko yung isang lugar na masukal, ibig sabihin ng masukal, mapuno, madamo, uh, kung baga sa Bisaya, sagbuton. Yun yun. So ngayon, pagdating namin mismo doon sa lugar na yun, na kinakatagutan ng tao, yun na yung uh, nakita ko yung lalaki nakaupo sa uh, isang upuan. Nga bata pa ang lalaki, nasa mga 20 more or less ang edad ang buhok ay katulad ng <coughs> buhok ko, ang hair do kumbaga. So, habang nakatingin ko sa kanya, uh, nakatayo kaming tatlo at sabi ko nga na sabi ko nga do sa lalaki, ang sira tawag ko. Sira dito na po kami. So, ngayon, um, uh, nagtanong yung lalaki kung bakit na parito kami. So, ang unang tinanong iyong asawa ko. Na sabi nga niya, ikaw Susana, bakit na parito ka? So napalingon ako sa asawa ko at nakita ko na yung tansing hawak niya, inilagay niya lang niya sa leg at uh, sinabi ng lalaki na makalis ka na. So malis yung asawa ko, papunta doon sa lugar na yan. Ako naman, uh, nakahapang sa kanya na nakatingin siya kay Mary na sabi, Uh, ikaw, Mary, bakit ka na parito? So, nakita, lumingon din ako sa kanya at nakita ako, habang nakatingin ako sa kanya, dumampot siya ng baril uh, sa tabi niya at ito sa ulo ko. At uh, nakatingin siya ka, Mary, at, uh, habang nakatutok ang baril sa akin at sinabi ko rin, uh, nakita ko si Mary at yun, nilagay na rin yung tansi sa leg niya. Uh, at ang sabi ng Diyos, na ka at uh, nilagay mo sa nilig mo ang tansya at hindi ka na maraming tanong at uh, makalis ka na rin. Kamang nakatitika sa kanya. So ngayon, nung ako na, ako na lang mag-isa, nakatingin ako ng paikot sa lugar. Nakita ko na maraming upuan na walang nakakaupo. So ngayon, nagtanong ako sa kanya. Ang sabi, ang sabi pa niya na sa nasa akin, no, ikaw na so lalo, bakit na parito ka? So sabi ko, uh, bago, ako, bago ko sagutin ang mga tanong mo, Uh, tatanong mo na ako kung bakit ang lahat ng uh, dumadaan dito ay eh, na, natatakot mag, mag, magtanong o bakit anong mga tinatanong niya. So yun ang sabi nga niya na um, uh, sa lahat daw na dumadaan doon, uh, ako lang daw nag-iisa ang nagtanong at uh, sabi ko nga na wala akong karapatan magtanong sa sarili. Uh, Pangtanong sa bilang ako kung ano man yung mga katanungan ko sa sa kanya. Ito so, nga sabi nga niya na ako nga ang ano, ako ang uh, tunay na um, nakakilala sa kanya. Na sabi ko nga na uh, magbago ka man ng anyo, matanda man o bata, um Uh, kailang lang kita eh uh, uh, um ayun um nasabi niya sa akin na ikaw ang tunay na kakilala sa akin yun yung niyakap niya ako at niyakap ko rin niya siya at uh, sabi niya um, ako lang daw ang isang nakakilala sa kanya so kaya minahal niya ako dahil minahal ko rin siya na bilang kaibigan at uh, bilang tagapagligtas. Kaya sabi ko nga, nga, ikaw si Jesus Christ at ikaw ang Diyos at ikaw ang tagapag, pag, tagapaglikha. So ang buong senaryo, ang, ang tamang words doon sa tinakita sa akin, na nagbago-bago siya ng anyo, bata o matanda man, um, kilalang kilala ko siya. At uh, yun nga, nga, sabi ko nga na andito ako, sasagutin ko na ang mga ang tanong mo na naparito ako para humingi ako ng kapatawaran kasi ang sabi nga niya sa akin na ikaw na uh, hindi mo ba alam na makasalanan ka. So, ang sabi ko nga, oo. Uh, oo, kasal makasalanan ako. Yung naalala ang uh, sabi niya, ano bang kasalanan mo? Sabi ko na ang, nagkasala ako kahapon lang, ah, kahapon. naalala ko kahapon na nagnakaw ako ng pagkain kaya nagugutom ako. Yung sabi niya na hindi lang kahapon, alalahanin mo ang kasalanan mo mula noong malit ka pa. So, yun yung nasabi ko na uh, kaya nga ako humingi ng kapatawa, bumunta sa kanya para humingi ng kapatawaran. So, ito yung bosenaryo ng no. uh, nagbago-bago man yung niya sabi ko, ne, eh, medyo nauna itong isa, nauna huli, eh, kasi dahil hindi ako nagbabasa gawa nung sinusundan ko lang yung mensahe ng Diyos. So, hindi man lahat yon ni eh, salitang sinulat ko ay nandoon sa sinasabi ko ngayon. Pero nandoon ang thought. Nandoon ang, uh, ang meaning. Kung ano man yung uh, na sinusulat ko na tinatrans... Uh, ko ngayon ang sinaribo Ang sinaryo. So, ngayon, ang I Ibabasahin ko sa inyo ito kasi hindi lang ito ang totoong uh, mensahe. Hindi yun ang meaning. Yung baga, maganda lang pakinggan yun dahil maganda ang pagkasabi ng Diyos. Pero may meaning doon, may ibig sabihin ng Diyos doon. Yung sinasabi ng Diyos na uh, naglalakad kaming buong pamilya. Uh, ang ibig sabihin ng Diyos doon na ang tao habang nabubuhay tayo sa mundong ito ay alam natin na sa kabilang buhay mayroon tayong uh, ibang buhay. Kung baga, alam natin na ang buhay natin ay may hangganan at darating at darating ang panahon na tayo ay lilikas din. Ito yung kinakatakutan natin pagdating sa panahon. Na meron tayong kinakatakutan doon sa papunta, pagpasok sa paraiso ng Diyos. Ito yung nakikita kong, ito yung sinasabi ng asawa ko na dumadaan tayo doon. Ang lahat ng namatay ay dadaan doon sa uh, sa Diyos. Kung ano ang uh, gawain natin nitong buhay pa tayo uh, doon uh, siya ang magdala sa atin patungo sa paraiso ng Diyos kung sa paraiso tayo mapunta o sa o sa imperno, base doon sa gawain natin so itong lahat ay sinasabi ng Diyos na dapat natin ay paghandaan at hindi tayo dapat matatakot at wala tayong dapat katakutan iyon yung ibig sabihin doon yung eh, sinasabi ng asawa ko na natatakot siya. Yung sabi, yung sinabi ko, wala ka bang kakayahan na magtanong sa sarili mo? Ibig sabihin, ang bawat isa sa atin ay tatanungin natin ang sarili natin kung tayo ay ligtas ba. Tatanungin natin ang sarili natin kung ang ating paniniwala ay naayon ba doon sa kautusan ng Diyos. Alinsunod ba sa gusto ng Diyos? At ito ba'y magdala sa akin ng na kaligtasan tungo sa paraiso ng Diyos. Iyon yung ibig sabihin ng Diyos doon. Ngayon, yung naglalakad na kami na may dala kong tansi, ibig sabihin doon, yung tansi na ito, ito yung iginawad. Ang tali ay isang gawad. Tansi, gawad, iniga, iniginawad ng Diyos. Transparent ang kulay ng tansi. Ibig sabihin doon, yung pag-iisip natin, na ibinigay ng Diyos sa atin, iniginawad niya sa atin habang nabubuhay tayo, ay gamitin natin sa tama. Ito yung tansi. Ito yung tansi na ito, ito ay pag-iisip natin. Pangunawa natin. Dito, nakasalalay ang kaligtasan natin. Ito ay maaring magtali sa atin sa maling paniniwala. Kaya hindi tayo makaahon doon sa paniniwala ang buong akala natin tama. Kasi tinatali tayo doon sa turo ng mga pare at pastor na ang bungakalan ninyo ay yun na ang tama kung ginagamit lang natin ang isip natin maintindahan natin ang na nawaan kailangang bukas ang puso at isipan natin, ito yung transparent kulay ng isang tansi, isang nylon isang isa-isa itong tansing matibay ito yung uh, panaghawakan ng tao dapat tibaya natin ang kalooban natin, tibayan natin ang paniwala natin. Kailangan tayong mag-isip ng tama, gamitin natin sa tama para hindi tayo mapapahamak. Kasi kung marupok ito, ang kansin na ito, ito yung magtulak sa atin, mapunta sa impyerno. Kaya ang mga ang tansi ay nagsimbolo ng binigay ng Diyos, iginawad ng Diyos sa tao. Nagamitin natin sa tama ang binigay niyang tamang pag-iisip, tama lahat kung ano man yung na uh, meron tayo sa buong katauhan natin, sa mental, physical at spiritual. Ito yung tansing iginawat ng Diyos sa atin. Ngayon, ngayon, nung nagpunta na kami doon sa lugar, nakarating kami doon sa lugar, doon kung saan yung lalaking nakaupo. Yun yung sa panahon na tayo ay lumikas na sa ibang buhay dadaan tayo lahat doon sa pang sa Panginoon. Dadaan tayo sa harapan ng Diyos. Doon na tayo ngayon tatanungin ng Diyos kung ano ang ginawa natin nitong buhay pa tayo. Bago tayo papasukin sa paraiso ng Diyos, bago tayo dalhin ng Diyos sa pimpirno, dito, dito tayo dadaan sa Kanya. Tatanungin niya tayo. Kung nakikita niyo noon, nung, unang video ko na matatawagin din ninyo para ginip nung sinabi ng Diyos sa akin na pabalikin niya ako sa lupa na ang sabi niya sa akin uh, bago ka bago kita pabalikin alalahanin mo muna ang nakaraan mo ang sagot ko sa kanya ang naalala ko lang may asawa at anak ako ito yun ngayon kaham kahawig nitong ginawa ng Diyos sa akin ngayon nakasama ko ang buong pamilya ko ang ibig sabihin dito ng Diyos na kami ay isang dapat tularan sa tunay na paniniwala na ang asawa at anak ko ay sila ang nakasaksi sa lahat ng pangyayari sa buhay ko. Kaya sila mismo ang nakakaalam na tunay na ang paniniwala ko at tunay akong kinakausap ng Diyos. At isa ito na laging huwaran ng lahat ng tao na ang paniniwalang itong isiniwalat ko ay ito ang magdala sa inyo sa tunay na kaligtasan tungo sa paraiso ng Diyos. Ito yung ibig sabihin ng, ng Diyos dito na ang sabi niya sa akin na ta, tinatanong niya ang isang pamilya ko. Pagdating na sa ibang buhay, hindi natin alam na hindi tayo magsama-sama na. Kanya-kanya tayo. Di ibig sabihin na isang pamilya tayo ay mapunta tayo sa paraiso ng Diyos. O isang pamilya tayo ay tayong lahat mapunta sa impyerno. Kung napapansin ninyo, tinatanong ng Diyos na kung ano, uh, bakit na parito. So ang magsasabi doon ng uh, husga, hukom, yung pinakita ng Diyos ang baril, ibig sabihin din, hukom. Maghukom na siya sa panahon na yun nang lumikas na tayo. Yun yung paghukma niya, ang bawat isa kung saan siya mapunta. Base doon sa gawain niya nung buhay pa. Kaya nga hindi na nagsasalita ang asawa ko kung anong gawain niya, kung ano, kung ano ang sinasabi, sinasabi ng Diyos na dapat tatanong isa tulad ng tinanong ko na makasalanan ako. Dahil alam ng Diyos, nababasa ang Diyos ang kalooban ng tao. Alam ng Diyos ang nakaraan ng isang tao. Kaya hindi na siya tinatanong, hindi niya sinasabing makasalanan ka. Dahil alam ng Diyos kung ano ang gawain ng asawa ko. Ganun din ng anak ko at hindi na tinatanong. Dahil na nabubuhay ang tao, natatakot doon sa uh, karapatan ng bawat isa na wala wala na tayong karapatan magtanong kung paano ang tunay na paniniwala. Ang laging tahimik ang nasawa ko na hindi na tinatanong. Ibig sabihin, alam niya ang paniniwala niya na gumawa lang ng tama at uh, yun ang kailangan ng Diyos at ito ang alisod sa gusto ng Diyos. Pero ang ibang bagay dito na hindi nabagano ang tao dahil natatakot na hindi nila inaalam kung ano ba talaga ang katotohanan, ano ba talaga ang tamang paniniwala na alinsunod doon sa gusto ng Diyos para tayo ay mapunta doon sa paraiso ng Diyos. Iyon yung ibig sabihin doon ng Diyos. Ngayon, dahil yung isang yung anak ko na huling tinanong na iyon nga, na sinasabing maswerte ka, na niwala. Ibig sabihin, ibig sabihin ng Diyos doon, maswerte siya, na hindi na maraming uh, tanong pa. Ibig sabihin, wala na siyang iba pang uh, doubtful. Hindi na siya doubtful pa sa kanyang kaniwala na namulatan niya sa akin na ito ang matinuturo ko at ito ay ipinasok niya sa posot niya. So kaya yung tansi nga, inilagay na lang sa uh, ulo niya, uh, papunta sa leg ibig sabihin tanggap na niya, ang uh, turo ko at ang asawa ko ay tinanggap na rin niya ang turo na nandito ang tunay na kaligtasan. Iyon yung ang tama nilang pag-iisip ay ginagamit nila sa tama, ang tama nilang pangunawa ay ginagamit nila sa tama, alin sunod doon sa mga sinasabi ko ng uh, kaligtasan ay nandito sa gawain natin sa bawat araw. So ito yung natutunan nila sa akin, kaya ito nila ginawa na lang, at tanggap nila kung ano man yung nato, to, nalalaman nila sa turo ko tungkol sa paniniwala. Ngayon, dahil ako lang naiwan, ngayon, dahil ako ang nag-iisa sarili kong paniniwala na mayroon akong karapatan na magtanong, mag-usisa sa paniniwalang tunay na ito ba ang lahat ng mga bagay na sa paligid natin ay ito ba ay alinsunod sa gusto ba ng Diyos o hindi. Kaya ang paniniwala ko ay hindi nanggagaling sa turo ng simbahan, hindi nanggagaling na sa turo ng mga pastor, hindi nanggagaling sa turo ng mga pari. Isa ito sa nagustuhan ng Diyos sa akin. Ngayon, sinasabi ng Diyos dear, dito na ako ay isang makasalanan at ito yung inamin ko, oo, makasalanan ako. Pero, ah, uh, Um ayun um sabi ng Just kung ano ang kasalanan ko sabi ko na nagnakaw kahapon ng kinakain ko ibig sabihin ng Just doon tayong lahat ay makasalanan dahil tao lang tayo saan tayo nagkakasala doon sa maling turo na pupulot natin ito yung Nanakaw natin ibig sabihin ng ninakaw Ibig sabihin, ito yung mga paniniwalang lang natin kanino man. Ito yung mga paniniwalang pulot natin, natutunan natin sa mga pare at pastor. Pag nakarunig lang tayo ng nagandang magsalita, na gamit ang Bible doon sa isang tao, lilipat na tayo ng reliyon. Pag nakita natin na maraming nagsisimba sa isang reliyon na yon, daming mga sinasabing magaganda, lilipat na tayo ng reliyon. Hindi natin iniisip. Ito yun. Ninakaw natin. Ibig sabihin, wala tayong sariling pangunawa. Wala tayong sariling pag -intindi. Wala tayong sariling desisyon. Wala tayong sariling paniniwala. Basta naniwala na lang tayo na hindi natin inaalam kung ano ang tamang paniniwala. Tulad ng ginagawa ko ngayon na nandito na ang lahat. Ang mga himalaan ng Diyos ay nandito na lahat sa sarili ko na ginawa ako. Ang boses ko makapagaling. Makita ko ng parating. Makita ko ng kasalanan ng tao. Maraming marami na. Pero hindi natin ginagama ang tamang pag-isip. Ito yung hindi ninyo ginagamit. Ang giniginawad ng Diyos sa inyo na tansik. Ang sarili ninyong pangunawa, ang sarili ninyong pag-iisip, ang sarili ninyong damdamin, ang sarili ninyong uh, karapatan ay hindi ninyo ginagamit sa tamang pamaraan. Ito yung tansi na nagtatali sa inyo sa maling turo na hindi na kayo makaahon doon sa turo ng alam ninyo ay puro kasinungalingan. Nakikita na ninyo sa harap-harapan, kung ano ang ginagawa ng mga pare at pastor ninyo na patunay na sila ay nagtuturo ng hindi alinsunod sa gusto ng Diyos. Ang lahat ng tinuturo nila ay taliwas doon sa gusto ng Diyos. Ang mga ginagawain nila, nakikita ninyo na hindi maka-Diyos at hindi maka-tao. Pinagkakitaan nila ang Diyos, pinagluloko nila ang mga tao, mga turong panlilin lang. Ang gawain nila, makikita ninyo kung anong mga ginagawa nila. Pero hindi ninyo kayang talikuran. Pero hindi ninyo kayang itakwil. Ngunit nagpatuloy ang pagsamba ninyo sa kanila. Ito yung tansing ginagamit dapat sa tama. Ang tansing iginawad, ang tama pag-iisip na ginawad sa inyo ng Diyos ay hindi ninyo nagagamit sa tama. Ito yung ibig sabihin doon sa tansi ng bawat isa na dapat gamitin natin sa tama. Ito yung sa akin na ginagamit ko sa tama. Nang sabi ko, wala ba akong karapatan na magtanong bilang ako. Ito yung sarili kong paniniwala na ang Diyos dapat ay hindi pagkakitaan at ang Diyos ay mahalin na walang kapalit dahil Diyos siya. At ang lahat ng nilikha dito sa lupa, sa mundo, ay pagkitunguhan natin tulad ng pagkitungo natin sa Diyos at saka sa kapwa natin. Ito yung tunay kong pagkakilala ng lahat ng nilikha dito sa ibabaw ng mundo ay gawa ng Diyos ito at may purpose ito sa lahat ng nilikha dito sa mundong ibabaw. Ito ang sinasabi doon sa sinasabi kung wala ba akong karapatan na magtanong. So, wala bang karapatan magtanong kung ano may yung meron sa tanong ko sa kanya. Yung tinututok ng baril sa akin. Dalawang meaning doon yung sa pagkukukom niya sa bawat isa. At ito sa paniniwala ko na isiniwala ko ang katotohanan, nabanggit ko doon ang sinasabi ko, wala ba akong magtatanong, wala ba akong karapatan na magtanong sa katotohanan. Ibig sabihin doon, wala ba akong karapatan magsiwalat sa tama akong paniniwala. Isiwalat ko sa mga tao kahit ang buhay ko ay nanganib na ito'y nakataya dahil maraming taong magalit sa akin at maaari akong papatayin nila. Ito yung baril na nakatutok sa ulo ko habang nakatingin ako sa anak ko. Ibig sabihin doon, ang ituro ko itong mga paniniwala ko, maraming tao ang maghangad sa buhay ko at papatayin nila ako. Ito yung dalawa ang meaning nito. Kaya ang tunay kong paniniwala, ito yung nagustuhan ng Diyos. Na magbago man siya ng anyo, maging bata man siya o matanda, nandito siya sa puso ko. Alam ko kung sino siya, alam ko kung anong meron siya. Kaya hindi ko man siya nakikita. Ang lahat ng pagkakilala ko sa Diyos ay mahalin siya ng buong buhay natin na walang hinahangad na kapalit. Ang Diyos ay hindi dapat natin pagkakitaan. Isa ito sa nagustuhan ng Diyos sa akin. Ito yung sinasabi niya. Na gawain natin na to, Uh, tanggapin natin na tayo makasalanan at pagsisihan. Ito ang uh, dito na niya igawad uh, ay niya ang kapatawaran natin. Yung nakikita kong upuan sa paligid na walang nakaupo, ang ibig sabihin doon ng Diyos na ang relihiyon, ibig sabihin simbahan 'yun. Maloob sa mga um, upuan sa loob ng simbahan. Ibig sabihin doon dahil walang tao nakaupo. Na nakatingin ako, ibig sabihin doon ng Diyos doon, ang reliyon ay hindi kailangan ng tao. Ang reliyon ay walang ginawa sa buhay ng tao. Hindi natin kailangan ng reliyon habang nabubuhay tayo. Kung hindi, kailangan natin na ang Diyos ay mahalin. Natin na walang kapalit. Kilalanin natin na may Diyos sa buhay natin. At gumawa tayo ng kabutihan. Ito yung ibig sabihin ng opwa simbahan na hindi nating kailangan ng simbahan kapag nabubuhay. Ngayon, dahil yung mga ninakaw natin ng na mga paniniwala, natutunan nating paniniwala, ay dapat nating tanggapin at pagsisihan, pagbabago. Yun yung kailangan ng Diyos na tatlo. Na tatlo lang kailangan ko sa tao. Pagbabago, pagsisisi, at lubos na paniniwala. Ngayon, pag nagawa natin yon na matalikuran natin ang mga bagay na yon na alam nating mali, doon na niya igawad sa atin ang kapatawaran. Katulad ng ginawa ko. Kung anong meron ako ngayon, ito na ako ngayon. Mula noon pa. Kaya na malinaw sa sinasabi niya na pinapatawad niya ako. Ngayon, dahil wala nga akong makitang ginawa akong kasalanan dahil sa tunay akong nakakilala sa kanya, Meron akong managawang mga kasalanan sa mga maling na o mga malit na bagay, ay eh, ito ay nikalimutan ko na at hindi ko na inulit pa muli. At ito rin ang nag, uh, bigay sa akin o nag, nag, pasya, nagbigay ng, kap, ano, ng kapatawaran sa akin na iginawad ng Diyos sa akin dahil ako ang tunay nga naniwala sa Kanya. So, yun nga sabi ko na ang mensaheng ito ay napakaganda. Kung tanggapin lang natin ang Diyos ng buong buo, taos puso natin na tanggapin siya, pagsisihan natin ang mga kasalanan natin, lalo na sa mga natutunan natin, doon sa simbahan, sa mga pare at pastor, sa mga reliyon ninyo na hindi naman natin kailangan, doon na tayo mapatawad ng Diyos. Pero kung ang mga bagay na yon na hindi nyo kahit talikuran, dahil ang alam ninyo, yun ang tama, uh, wala na at magagawa ang Diyos. Yun na yung kapanahon na lumikas na tayo sa kamabilang buhay na tayo, doon na yung pasya niya pag maghukom na siya kung saan ka ilalagay. Sa impyerno o sa paraiso. Ang kanya-kanyang tanong niya, ibig sabihin doon, pamilya mo man, pagdating sa ibang buhay, kanya-kanya na tayo. Iyon na yung sinasabi niya na maligtas sila o gagaling sila ayon sa paniniwala nila. Ibig sabihin, sa bawat isa. So ang paniniwala ko ay hindi makaligtas sa asawa ko, ang paniniwala ko ay hindi makapagligtas sa anak ko. So maligtas sila ayon sa, sa sarili nilang paniniwala. Kaya ang dasal ko o dasal ninyo ay hindi makapagligtas sa asawa ninyo, hindi makapagligtas sa anak ninyo o kanino man. Kailangan ang paniniwala ng bawat isa siya ang magdadala o siya ang susi na magbukas doon sa paraiso ng Diyos. So hanggang dito lang muna. Sana naunawaan nyo ng gusto. Sana na paniwalaan ninyo. Dahil hindi ito isang panaginip na ulinaryo lamang. Kung so mapapansin ninyo, wala akong binabasa. Nagsasalita ako ng nagsasalita. Wala akong, wala akong tinitingnan. Yung ano na yung naalala ko, ni-recall ko noon sa panaginip ko, ito na yun. Yun nga lang, i-translate ko sa ibang uh, um, uh, kahulugan. Yung ano ibig sabihin ng Diyos doon, anong pinarating ng Diyos doon na mga mensahe. So, mga umaga sa lahat. And God bless. Uh, um, yun lang. Medyo nahingal ako sa pagod. Nang madali. Pasensya na kayo. Uh, basahin ko muna itong nandito. Hmm. Hmm. So, wala ka anong comment Pwede naman kayo mag-comment. Pwede kayo magtanong. Sige, patuloy lang yung tanong. Sasagutin ko kung ano man yung mga tanong ngayon.